Bago natin ipagpatuloy ang kwento ni Gamong, kinakailangan muna nating magbalik tanaw sa kanyang nakaraan upang malaman kung papaano siya nagkamit ng ganoong kakayahan. Bago pa man siya ipinanganak, dating pinuno ng kanilang tribo ang kanyang ama. Ayon sa kanya, napakabagsik ng ama niyang yun sa lahat ng mga nilalang na kalaban nila. Ang punyal din niyang tinatanga noong pangkasalukuyan, iisa lamang sa mga armas nitong hindi gaanong nagagamit. Sa katunayan, ilang dekada rin yung pagmamay-ari ng kanyang ama, pero isang beses niya lang itong nasubukan. Hindi pa sa labanan, bagkus ay sa tagisan lamang ng kakayahan. Hindi naman sa minamaliit ng kanyang ama ang kakayahan ng punyal niya, pero nasa paninindigan nito ang huwag gumamit ng mga armas na merong kaugnayan sa pandaraya sa kamatayan. Sa lahat kasi ng kanilang katribo noon, ito lamang ang may matinding pag-aasam na makipaglaban sa mga nilalang na di hamak na mas malakas sa kanya. Dagdag pa ni Gamong na nabalitaan niya rin noon sa yumao niyang lolo kung papaano naglakbay ang kanyang ama para hanapin ang labi ng isinumpang datu. Subalit, sa ilang taong pagbubuno nito para mahanap ang labing yon, naging bigo ito. Nang mapagtanto ng kanyang ama na wala nang patutunguhan ang paghahanap nila, nagdesisyon niyong bumalik na sa kanilang lugar para ipagpatuloy ang kanyang paggabay sa kanilang tribo. Inakala rin ni Gamong na magpapatuloy ang pamamahala nito, pero dumating ang isang araw, bigla na lamang yung binalot ng matinding karamdaman. Lahat ng albularyong kumukonsulta sa kanyang ama, hindi mawari kung ano ang sumpang bumabalot dito. Basta ang nakita nila, unti-unting kumakalas ang mga kalamnan nito sa katawan sa kabila ng mga baon nitong mutya. Ang mas lalo pa nilang ikinatakot noon, lahat ng gamit na pagmamay-ari nito bigla na lamang nalalason. Nang mapagtanto yun ng kanyang ama, hindi na ito nagdalawang isip pang ibigay sa kanya ang punyal. Kalakip ng punyal na yon ay ang isa pang mutyang ibinaon din sa kanyang katawan na hindi na natin pangangahasan pang pangalanan. Basta ayon kay Gamong, ang mutyang yon kusang nabubuhay tuwing nakakaramdam ito ng matinding panganib laban sa taong nangangalaga rito. Kapag nagising ang mutyang yon, sasapi sa kanyang katawan ang hindi mabilang na mga maharlikang engkanto na matagal na panahon nang naninirahan sa dimensyong binuo ng mutya. Ang pangingibabaw nito sa kanyang katawan ang magbibigay sa kanya ng walang pantay na lakas kapalit ang pagkawala ng kanyang kakayahang mag-isip pansamantala. Kumbaga, kapag nasa ganoong estado na si Gamong, wala siyang makikilala. Ang tanging hangad niya, patayin ang lahat ng nilalang na nakapaligid sa kanya. Kaya din yun ang ibinigay na mutya ng kanyang ama. Gawa ng magmula noong ipinanganak siya, hangad nito palagi ang kaligtasan niya. Alam naman nitong mapanganib ang ganoong kakayahan pero wala yung pagpipilian. Bukod kasi sa alam nitong hindi na niya mababantayan ng kanyang anak, naniniwala rin ito kay Gamong na balang araw siya ang magiging panibagong haligi ng kanilang pamilya. Marami rin noong naghangad na mamuno siya pero taliwas ito sa naiisip na mangyari ni Gamong. Upang maipaghigante ang kanyang ama, nagdesisyon siyang talikuran ang pwestong yon. Sa pagtanggi ng nakatakdang pinuno ng kanilang tribo, nalipat sa isang matandang kadugo nila ang pwesto. Sa edad din niyang 18 taong gulang, naging pinuno na siya ng mga mandirigma. Sa murang edad niya, natutunan na niya kung papaano pumatay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kasama niya noon ang kanyang grupo
kung saan bawat isa sa mga ito nagtataglay din ng hindi basta-bastang kakayahan. Pero sa kanilang lahat, walang makakapantay sa lakas na tinataglay ni Gamong. Lahat sila nagawa na ring masubukan ang kakayahan nito, kung kaya't alam nila na si Gamong ang karapat-dapat na mamuno sa kanilang grupo. Yun din ang naging dahilan kung bakit sa kanilang tribo hindi masusukli ang respeto ang binibigay sa kanya. Sa katunayan, yung asawa niyang natipuhan lang niya, agad na ipinagkasundo sa kanilang pamilya. Tinatanaw kasing isang malaking karangalan na ikasal ang nag-iisang anak nito sa pinuno ng mga mandirigma. Kahit di nasa batas nila na maaari siyang mag-asawa ng marami, hindi yun hinangad ni Gamong. Ang pagmamahal niya sa kanyang asawa at mga supling ang nagbigay sa kanya ng kakontentuhan sa buhay. Sa loob din ng ilang taong kanyang pananamsam, nakalikom siya ng napakaraming armas na nagmula sa iba't ibang uri at lahi ng mga nilalang. Bawat isa sa mga ito nagtataglay ng mga hindi pangkaraniwang kakayahan, kung kaya't minabuti niyang yon ay itago sa paniniwalang maaari niya rin yung magamit sa hinaharap. Magmula noong nagkaroon ng interes si Gamong sa mga mahihiwagang sandata, doon na siya nag-umpisang magtanong kung saan nagmula ang punyal na ipinamana ng kanyang ama. Bilang malawak ang kaalaman ng lolo niya, hindi na ito nagdalawang isip na ilahad sa kanya ang mga bagay-bagay na kinakailangan niyang malaman. Ayon dito, walang nakakaalam kung sino ang nagpanday ng punyal na yon. Bago pa man kasi magkaroon ng maraming kaanib ang kanilang tribo, may nakilalang isang ermitanyo ang kaninu-ninunuan nila. Yon ang nagbigay ng punyal sa pinakaunang lolo niya. Wala ring nakakaalam kung bakit ibinigay ng ermitanyong yon ang isa sa pinakamalalakas na karga nitong tinatangan. Sa paglipas ng panahon, nagsilbing tanda ng kanilang angka ng punyal. Maingat itong pinagpasapasahan sa kanilang pamilya hanggang sa madapo na yon sa kamay niya. Dagdag pa ng lolo niya na marami ang umiikot na istorya ukol dito. Sinasabing punyal yon na ginawa sa talim ng karit ng kamatayan, kung kaya't kapag naitatarak ito sa lupa, nagkakaroon ng kakayahang makapangdaya ang gumagamit nito. Ang sumpang nababalot din sa punyal na bumubunot ng kaluluwa ay isa sa mga abilidad ng diwata ng kamatayan. Isa yun sa mga pinagbasehan ng lolo niya ukol sa katotohanan sa likod ng pinagmulang istorya ng punyal. Naniniwala rin ito, hindi pa nabubuksan ng totoong lakas ng punyal na yon. Ano man ang tinatago pa nitong lihim, walang nakakaalam. Nang malaman ni Gamong ang tungkol dito, doon na niya napagpasyahang itigil ang pananamsam. Ang kanyang ginawa na lamang noon, maghanap ng paraan kung papaano mapapalakas ang punyal. Sa loob ng mahabang panahon, natutunan niyang paangatin palalo ang kanyang wisyo at kakayahan na siya namang nagbigay kapanatagan sa kanilang baryo. Nabago lang ito noong merong nangyaring pagkabaha-bahagi sa kanilang tribo. Yun din ang rason ng kanyang mga kakilala kung bakit walang sino man sa mga ito ang nangahas na pigilan siya. Balik tayo sa pangkasalukuyan. Dumaan ang ilang taong kanyang pagpoprotekta sa baryo. Marami ng mga nilalang ang nangingilag dito. Ultimo yung mga elementong itim at mga engkanto, hindi na roon basta-bastang pumapasok ng walang abisong nanggagaling sa kanya. Sa ipinakitang kakayahan noon ni Gamong, lahat ng mga nilalang na dumaraan, kinikilala siya. Marami na ring pumupuntang antingero at mga albularyo sa kanilang lugar para humingi ng payo at dagdag kaalaman na manggagaling sa kanya. Lahat ng mga katanungan nito, hindi niya ipinagsasawalang bahala
gawa ng naniniwala siya kakampi niya ang mga taong yon. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang ganoong gawain hanggang sa dumating ang puntong pinalipat na sila ng kanyang amo sa panibago nilang matitirhan. Ipinagpasalamat naman yon ng kanilang pamilya, lalo pat yung dating tinitirhan nila, malapit na ring lamunin ng lupa. Ayon sa kanyang amo, karapat-dapat nabigyan siya ng pabuya buhat sa lahat ng kanyang mga sakripisyo para sa komunidad. Naniniwala din ito, magpapatuloy ang ganoong trabaho ni Gamong hanggang sa tuluyan na niyang malipol ang lahat ng mga nilalang na mapagsamantala sa mga kakayahan ng mga pangkaraniwang tao. Dagdag pa nito na kapag patuloy silang magtutulungan, hindi magiging malabo ang sabay-sabay nilang pag-angat sa hinaharap. Subalit sa kabila ng mga pangako ng kanyang amo sa kanya, hindi naman niya yun gaanong pinagtutuunan ng pansin. Para kay Gamong, purong mga material na bagay lang ang hangarin nito, na siya namang hindi niya tipo. Nasa paniniwala niya, walang kwenta ang mga material na bagay sapagkat nagbibigay lamang ito ng pansamantalang kaaliwan sa tao habang ito ay nasa mundo ng mga buhay. Ilang linggo bago sumapit ang panahon ng tag-init, may bumisita sa kanyang grupo ng mga albularyo na nagmula pa sa ibang bayan. Malayo ang nilakbay ng mga ito para lamang makita siya ng personal. Nang magawa namang matunto ng mga albularyong yon ang kanyang bahay, hindi na rin ito nagdalawang isip na lumapit sa kanya. Nang masipat naman niya ang pagsidatingan ng mga ito, agad naman niyang binuksan ang entradang pinto ng kanilang bakuran upang yon ay papasukin. Malayo pa man kasi yon sa kanyang tahanan, inaasahan na niyang may pakay yon sa kanya. Hindi naman kasi basta-bastang maliligaw ang mga albularyo sa palayan kung wala yung hinahanap. Sa pag-upo nila sa mga silyang pinaggitnaan ng lamesa, agad namang inutusan ni Gamong ang kanyang asawa na ilabas ang kanilang mga kamoteng nilaga. Pinagtimpla din niya yon ng kape nang sa gayoy maging komportable ang kanilang pag-uusap. Matapos makakain ng kanyang mga bisita, mahinahon naman niya yung tinanong ukol sa pakay ng mga ito. Pagkarinig naman ng mga albularyo sa kanyang sinabi, sumagot naman ang pinakamatanda sa mga ito ng, Unang-una, humihingi kami ng pasensya sa abalang aming nagawa sa inyo. Pasensya na kayo, kapatid na Gamong. Hindi kami nakapagbigay abiso sa inyo rito. Malayo-layo kasi ang aming pinanggalingan at napilitan lamang kaming lumuwas buhat sa mga bagay na aming nalaman. Mabilis na kumakalat ang kadiliman sa aming baryo. Marami na sa ating kapatid ang nag-alay ng kanilang buhay. Naniniwala kami kayo ang makakatulong sa sigalot na aming kinakaharap. Wala na kaming pagpipilian, kapatid. Ikaw na lamang ang natitira naming pag-asa. Dahil sa sinabi ng matandang yon, aminado naman si Gamong na nagsasabi yon ng totoo. Bago pa man makapagsalita ang kasama nito, agad naman niya yung inabisuhan ukol sa kanyang pagnanais na yon ay tulungan. Huwag kayong mag-alala, tutulungan ko kayo. Ang aral na tinatangan ko, tinanggap ko ng walang bayad. Makakaasa kayo. Ibabahagi ko rin ito sa inyo ng walang bayad. Naway, palagi tayong kasihan at ingatan ng Panginoon, mga kapatid. Sagot naman ni Gamong sa mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ang matinding panganib na kinakaharap ng baryo ng mga albularyo.
Ayon sa kwento ng mga ito, ilang buwan na ang lumipas magmula noong sakupin ng mga aswang ang kanilang lugar. Noong unang pagdating ng mga ito, pinilit pa nila yung itaboy pero sadyang malalakas ang aral na tinatangan nito. Hindi nila mawari kung sinaunang aral ba yon o sadyang malalakas lang talaga ang mga nilalang na yon. Dagdag pa ng mga albularyo na hindi ito basta-bastang tinatablan ng kahit na anong usal na kanilang ibinabato rito. Ni hindi rin yun magalusan ng kanilang mga armas na punong-puno ng mga sumpa at pangontra. Ang mas ipinagtataka pa ng mga albularyo na sa lahat ng wangis ng mga aswang, yon ang nakita nilang kakaiba. Yung tipong hindi orihinal na nagmula ang mga nilalang na yon sa lugar nila. Dahil sa sinabi ng mga ito, wala nang maisip na ibang paraan si Gamong kundi ang bumalik sa iniwan nilang baryo. Bukod kasi sa doon niya itinago ang iilan niyang mga gamit, nasisigurado rin niyang may maibibigay na impormasyon ang mga matatandang nabubuhay sa kanilang tribo. Hindi naman siya gaanong nababahala na bumalik dito gawa ng patuloy niya pa ring pinanghahawakan ang titulo bilang pinuno ng mga mandirigma ng kanilang tribo. Kinahapunan noong mismong araw na yon, nagdesisyon na silang umalis sa baryo. Bago sila umalis sa kanyang tahanan, inabisuhan naman niya ang kanyang pamilya na huwag itong mag-alala, lalo pat uuwi rin sila bago sumapit ang lalim ng gabi. Matapos niyang mailahad yon sa kanyang pamilya, agad naman niyang ginabayan ang kanyang kasama patungo sa dati nilang tribo. Habang binabagtas nila ang daan, malakas ang paniniwala ni Gamong na doon pa naninirahan ang kanyang mga kapatid. Bago niya kasi iniwan ang mga ito, hinabilinan niya yung wag aalis sa lugar sa paniniwalang balang araw, babalik siya roon. Pagkaraan lamang ng ilang oras na paglalakad, narating na nga nila ang paanan ng bundok kung saan sa likurang bahagi nito nakatayo ang kanilang nakatagong tribo sa gubat. Pagpasok nila roon, kagaya ng inaasahan, agad naman silang sinalubong ng kanyang mga kapatid. Bawat isa sa mga ito, hindi maipagkakaila ang labis na tuwa buhat nang makita siya. Sa pagdating nila sa sentro, doon napagtanto ni Gamong na nagkaroon na pala ng tagapamahala ang kanilang lugar. Bagaman may iilang pamilya ang umalis doon, hindi niya na yun gaanong binigyan ng pansin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, doon niya nasilayan ang kasalukuyang pinuno ng kanilang tribo. Nang akmang magbibigay na siya roon ng respeto, agad naman siya nitong pinigilan habang nagwiwika ng, "Hindi ako karapat-dapat na tumanggap ng papuri mula sa taong nagtataglay ng maharlikang dugo ng ating tribo. Maligayang pagbabalik, Gamong. Walang araw na hindi namin hinintay ang pagkakataong ito." Dahil sa sinabi ng lalaki, napangiti na lamang si Gamong habang pinagmamasdan ito. Imbis na yumuko siya sa harapan nito, minabuti niyang yakapin na lamang ito habang walang patid doong nagpapasalamat. Para sa kanya, isang karangalang maituturing ang hindi pagbabago ng kanyang mga kapatid. Makalipas pa ang ilang minutong kanilang pag-uusap, hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa ukol sa kanyang pakay sa lugar na yon. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kapatid na mandirigma, agad naman siya nitong sinamahan patungo sa luma nilang tahanan na halos ilang taon na din itong pinangangalagaan. Pagsilay ni Gamong sa dati nilang pamamahay, bakas sa kanyang pagmumuka ang hindi maipintang tuwa. Hindi niya kasi sukat akalain noon na sa loob ng napakahabang panahong iniwan niya ang lugar na yon, na natili pa ring nasa maayos na kondisyon ang bahay na kanyang kinagisnan. Sa pagpasok nila sa loob nito,
agad naman niyang pinuntahan ang kanyang silid. Naghukay siya roon ng ukang 2 tao ang lalim para lamang makuha ang mga baul na pasimple niyang itinago roon. Nang maiangat niya na yon mula sa kailaliman ng lupa, paisa-isa naman niyang pinapasok ang mga kasama niyang albularyo para bigyan ng sandatang kinakailangan ng mga ito. Pagpasok nito sa loob ng kanyang silid, agad naman niyang itinago ang iilan sa mga mutyang kanyang nasamsam noong kabataan niya pa. Hindi naman niya yun ipinagdadamot, bagkus ay iniiwas niya lamang yon sa mga albularyo, gawa ng nasisiguro niya nagtatangan na rin ng mutya ang mga ito. Habang pumipili yon ng mga sandata, paisa-isa naman niyang inilahad kung para saan ang mga yon. Nang marinig naman yon ng mga albularyong humihingi sa kanya ng tulong, ang tanging kinuha lamang ng mga ito ay ang mga sandatang hindi gaanong komplikado gamitin. Kabilang narito ay ang kris na merong talim na hinasa sa sungay ng tikbalang at ang iilan naman ay ang mga punyal na gawa sa batong itim. Marami rin yung kinuhang mga libreta at iilang mga garapon na naglalaman ng mga pangontra laban sa mga kalaban nila. May mga putol na sibat din yung nakuha kung saan sa may bandang talim nito naroon ang iilang simbolo ni Atardar. Upang mapagana ang ganoong uri ng sandata, kinakailangan lamang nilang dugtungan yon ng hawakan nang sa gayoy manumbalik ang kabuuan nitong kapangyarihan. Matapos itong makuha ng mga albularyo, meron siyang napansin sa mga ito na parabang kakaiba ang ikinikilos. Bagaman nagdududa siya sa taong yon, pinilit niyang ipagsawalang bahala muna ito pansamantala. Paglabas nila ng kubo, nang akmang haharap na siya sa mga ito, bigla na lamang siyang napaatras papalayo matapos tumarak sa kanya ang isang sibat na mayroong simbolo ng Atardar. Nang maramdaman ni Gamong na mabilis nang kumakalat ang pamatay na tigalpo nito sa kanyang katawan, agad naman niyang dinukot ang kanyang punyal sabay tarak nito sa lupa. Pagbaon ng talim nito, ramdam na ramdam niya kung papaano siya namatay ng ilang segundo. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nagsilayuan ang mga albularyo sa bawat isa. Maya-maya pa, nang bumalik na ang wisyo ni Gamong, dahan-dahan naman siyang bumangon kung saan doon niya nakita ang lalaking nagbabalat kayo bilang isang albularyo. Sa estado nito, alam niya sa kanyang sarili na hindi yun pangkaraniwang tao. Habang nakatitig ang nilalang na yun sa kanya, pilit pa siya nitong tinitigalpo, subalit wala na yung epekto. Pagbunot niya ng sibat, nakangisi naman niya yung pinagmasdan habang masayang nagwiwika rito ng, Kabilang ka ba sa mga demonyong pumapatay sa mga albularyong ito? Ang husay ng pagkubli mo, kaibigan. Aaminin ko, kanina ko lang yan naramdaman. Inaakala mo bang madali mo akong mapapatay sa pag-atake mong yan? Pasensya ka na, nabigo ka. Kasabay ng pagwika ni Gamong sa nilalang ay ang mabilis na namang paghilom ng kanyang sugat. Sa isang iglap, ipinaramdam niya sa nilalang na yon kung gaano kapanganib ang kanyang presensya. Hindi pa siya nakontento, naglabas pa siya ng hindi masukat na enerhiya na nanggagaling sa nag-iisang mutyang tinatangan niya. Dahil sa kanyang ginawa, wala namang nagawa ang kanyang mga katribo kundi ang magmasid. Ni katiting din na pag-aalala para sa kaligtasan niya, wala yung naramdaman. Maya-maya pa, nang mapagtanto ng nilalang na hindi siya nito napuruhan, pilit naman yung sumugod sa kanya, subalit habang patagal ng patagal ang pag-atake nito, napapansin itong lahat ng atake niya bumabaon sa katawan ni Gamong, pero nakapagtataka, hindi man lang yun nagkakaroon ng kahit konting pinsala. Sa puntong yon,
Doon na unti-unting nababahala ang nilalang sa kadahilan ng hindi na nito mawari ang kanyang gagawin. Sinubukan na din ito ang lahat ng kanyang pamamaraan sa pakikipaglaban, pero ganun pa rin naman ang nangyari. Makalipas pa ang ilang minutong pagbubuno nila, bahagya naman yung tumigil habang mabilis na naghahabol ng hininga. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Gamong, inilahad niya rito na ang pasimpleng pag-ataking ginawa sa kanya ng nilalang na yon ay ang nag-iisa niyang kahinaan. Kung hindi niya naitarak sa lupa ang kanyang punyal, maaaring katapusan na rin yon ang kanyang buhay. Nang marinig naman ito ng lahat ng taong nagmamasid sa lugar, gulat na gulat sila, gawa ng hindi nila mawari kung bakit napakasimple lang sa kanya na ilahad ang kahinaan niya. Dahil sa kanyang sinabi, napangisi lang naman ang nilalang na yon habang sumasagot ng, Ang kahambugan mo ang siyang magpapahamak sa iyo. Matapos nitong makapagsalita, laking gulat na lamang ni Gamong nang bigla niyang masipat ang nilalang na yon na dinukot mismo ang puso nito. Sa puntong yon, doon niya napagtanto, hindi yon pangkaraniwang aswang, bagkus ay nahahanay sa lahi ng mga bangkilan. Malakas ang kutob ni Gamong na ang lahing pinagmula ng mga ito, matagal na panahon nang naibahagi sa kanya ng yumao niyang lolo. Okay, grabe si Gamong, no? Sobrang lakas talaga eh. Parang hindi ko siya nakikitaan ng kahit na anong kahinaan. Kahit sinabi na niya kung ano yung kahinaan niya. Di ba ang angas na ito? Isipin mo ha. Sinasabi mo kung ano yung kahinaan mo sa kalaban mo. Sinong matinong taong gagawa nun? Si Gamong lang, di ba? Pero yung episode 2, mamayang hapon, sunod natin yon. Pahintay na lang ako. Episode 3 pala. Salamat.